Hey, what's up mga kamasters? Ang Katana Riders Club ay nag-organize ng isang coastal cleanup drive sa pamumuno ng aming presidente na si Master Gaara Suzuki, ang aming vice president si Master Anthony Mejia, at ang aming advisor ay si Master Harvey Sarate, at sa lahat ng mga officers and members ng Katana Riders Club. So, gaganapin po ito mga kamasters sa March 20, 2022. Ito po ay Sunday sa oras ng 6 o'clock AM hanggang 10 o'clock AM po mga kamasters. So ang assembly area po natin mga kamasters ay sa Sangguniang Panunsod Pavilions or Mayor's Pavilion sa may Japanese Garden. So lahat po mga kamasters ay iniimbitahan po namin kayo na makilahok, makisama dito sa coastal cleanup drive na ito mga kamasters, dahil sama-sama po tayong linisin itong dagat natin nang sa ganun mga kamasters ay magiging maganda at magiging maayos, lalong-lalo na kapag pupunta yung mga turista dito sa ating lugar. So, ngayon pa lang mga kamasters ay magpapasalamat na tayo sa lahat ng mga susuporta, mga grupo ng mga susuporta dito sa coastal cleanup ng Katana Riders Club. Unang-una nagpapasalamat tayo kaagad sa Dalton Clan ng Maluwad Tribe, ang Alpha Kaparo ng Karaunan Chapter, ang Bangus Riders of Dagupan City Incorporated, ang United Dagupan Bangus Riders Club, ang Road Amazons and Warriors Riders Group, ang Dagupan City National High School Batch 1996, ang RSAP Dagupan Chapter, ang Bunuan Bukid National High School Teachers, ang Team Sari, ang Alpha Kaparo Binlock Chapter, ang Southwest Team Kalmado Bad Boys Riders Club, ang Alpha Kaparo Bunuan Bukid Chapter. So ayun mga kamasters, ini-invite po namin kayo na tulong-tulong po tayong linisin ang ating dagat dito sa may Bunuan Tondaligan Beach. So sa lahat po ng mga gusto pa pong sumama, bahagi po dito sa cleanup drive na ito, ay inaanyayahan po namin kayo lahat na sumali po dito mga kamasters. So kung gusto nyo pong sumama po dito is i-contact nyo lang po ang aming president na si Gaara Suzuki, ang aming vice president si Master Anthony Mejia, of course ang aming advisor na si Master Harvey, at kami pong mga members and aspirant ng mga Katana Riders Club. Pwede nyo po kami i-PM, i-chat para kung gusto nyo pong sumama dito sa cleanup drive na to ay mapapasama po kayo lahat mga kamasters. So ayun mga kamasters, kita-kits po tayo sa March 20 sa may Mayor's Pavilion sa may Japanese Garden ng alas 6 ng umaga hanggang alas 10 po ng umaga. So ngayon pa lang mga kamasters, nagpapasalamat na po kami sa inyo sa activities na to, dahil alam ko mga kamasters, gusto natin na maging maganda, lalo pang gumanda at malinis itong pinagmamalaki nating Bunuan Tondaligan Beach. So thank you and God bless po sa ating lahat. Again, ang Katana Riders Club ay nag-i-invite sa inyo na sumama po dito sa Coastal Cleanup Drive. Thank you mga kamasters!